Maminamahal, tayo na po tumayo, maminamahal, bilang pagbibigay galang, maminamahal sa salita ng ating dakilang Diyos, maminamahal, hallelujah, na nadadalhin po, maminamahal natin bilang mangaral, maminamahal, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Ner. Palapakan po na natin, maminamahal, ang ating dakilang Diyos. God bless you, Brother JR. Let us pray. O budagilan mo pagpala namin, Diyos, sa malapit sa langit, ang pinapakabait, pinakamamahal na pa Jesus. Muli sa maghapong ito, ang aming marubdo pa ito sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinaggalobo sa amin upang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, mahal na Panginoon, sa unang yugton, malagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patutuong aming napakinggan, ang mga awitin ng mga awit, na pinadama sa amin napakatamis na presensya. Pagbibigay ng may katapatan ng mga anak, patuloy o Diyos na pinagpalat, sumunod sa larangan ng pagbibigay ng may katapatan. Muli, pag-aralan namin ang iyong mga salita, ngunit ibig naming maunawaan, maintindihan ang iyong mga salitang ito, kaya naman, sama-sama kaming nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Hugasan mo kami, linisin sa aming makarumihan ng banal na dugo na mag-usa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ay mga salita, pati na po ibang lingkod, sa ganang akin wala pong magagawa. At sa unang dalangin ng iyong propeta, or the beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway, we bind the power of darkness, doubts and unbelief, cast out demons of hindrances. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' mighty name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Be seated, please. Good afternoon, maminamahal. Ating pong pinapaabot at ating laging inaalala ang mga aral at turo, ang mga dalisay at ang ating dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon din sa mga beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating pastoral workers, beloved elders sa ating kapiling, beloved visitors sa webcast, sa YouTube at Facebook, beloved brethren, visitors, amen. Magandang hapon. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati, muli ating pinapabot sa ating nag-isang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa hapong ito, maminamahal, goes on the flu ng buong mundo. We are celebrating the Resurrection Day. Kaya, ang ating pong pag-usapan ay ang kapangyarihan, the power of Christ's resurrection. Ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon Jesucristo mula nung siya po ay bumangon ng muli, buhat doon, maminamahal sa libingan. Praise the Lord. Amen. I-take note, dahil bihira po natin itong paksang ito na pag-usapan, naway ito'y titimo sa ating mga puso, tayo po'y magpahalaga rito, amen. Dito po sa aklat ni San Mateo, 28, talatang 1 hanggang 10, basahin muna natin ang mga talata, kindly. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 28, ang talata po ay 1 hanggang 10. Ganito po ang sinasabi, nang magtapos ang araw ng Sabat, nang magbubukang liwayway, at nang unang araw ng isang linggo, ay naparoon si Maria Magdalena at isa pang Maria upang tignan ang libingan. At narito lumindol na malakas sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon. At naparoon at ginulong ang bato at nakaupo sa ibabaw nito. At ang kanyang anyo ay tulad sa kidlat at ang kanyang pananamit ay may maputing parang niebe. At natakot sa kanya ay nagsipanginig
ang mga bantay at naging tulad sa mga patay. At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, huwag kayong mga takot sapagkat nalalaman kong ang inyong hinahanap si Jesus na ipinako sa krus. Siya'y wala rito sapagkat siya'y nagbangon at ayon sa sinabi niya, magsiparito kayo. Tignan ninyo ang mga dakong kinalagyan ng Panginoon. Sa 7, magsiayon kayo madali at kanyang magsiyaon kayong madali at sa kanyang mga alagad at sabihin ninyo, siya'y nagbangon sa mga patay at narito, siya'y nangunguna sa inyo sa Galilea. Doon makikita ninyo siya at narito, sinabi ko na sa inyo. Sa 8, at sila'y nagsialis na madali sa libingan na taglay ng takot at ang malaking galak at nagsitakbo upang maibalita sa kanyang mga kaalagad. At narito, sila'y sinalubong ni Jesus na nagsasabi, magalak kayo. At sila'y nagsilapit at niyakap ang kanyang mga paa at siya'y sinamba. Sa 10, nang magkagayo sinabi sa kanila ni Jesus, huwag kayong mga takot, magsiyaon kayo at sabihin ninyo sa aking mga kapatid at na magsiparoon sa Galilea at dooy makikita nila ako. Pagpalain po ng Malapanginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Mga minamahal, dito sa ating binasang talata, maliwanag na hindi po pwedeng pasubalian, hindi paniwalaan ang the greatest advent ng Biblia. Ang sabi ron sa 8, 9 at 10, dapat ang mga Kristiyano ay mga galak. Sinong nalulungkot? Bakit tayo nalulungkot? Maminamahal, isiniselebrate natin, inaalaala natin yung pagkabuhay muli ng ating mahal na Panginoon, bagamat walang exact date, exact na araw. Ngunit ang buong mundo, wala sa katotohanan, hindi naniniwala si Kristo ay Diyos. Ang ilan, amen, ang ilan ay mga Muslim, ang iba ay talagang ibang sinasamba. Ngunit ang buong mundo ay nagsiselebrate ng muling pagkabuhay ng ating mahal na Panginoong Yesus. Ang sabi rito, dapat lahat ng mga nakaalam ng katotohanan, lahat ng may Kristo sa puso, lahat ng mga napupuspos ng Espiritu Santo ay mga galak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, walang kalungkutan. Amen. Amen. Hindi ka dapat malungkot. Amen. Dapat ang kagalakan, ang ngiti sa iyong mga labi ay makikita. At dito, maminamahal, sa araling ito, dito pa lamang sa unang mga talata na ating binasa, atin na pong matutunghayan ang dakilang kapangyarihan ng pagkabuhay muli ni Kristo. Anong ating makikita dito, maminamahal? Unang-una, ang sabi rito, maminamahal, ating makikita, hallelujah, na ibinigay sa mga Kristiyano, hallelujah, ang buong katotohanan, hallelujah, at lahat, maminamahal, ng impormasyon. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, na walang pag-aalinlangan, nangyayari at totoo ang advent, ang pagkabuhay muli ng ating mahal na Panginoon. Totoo, hindi haka-haka. Marami kasing mga nagdadala ng Biblia, nangangaral ng mabuting balita, pero nag-aantay pa rin hanggang ngayon kay Kristo, sa Messiah. Samantalang 2,000, 3,000 years ago, nung ipinanganak sa pasabsaban ang ating mahal na Panginoong Yesus, hallelujah, nangangaral kasama dito sa mundo for 33 years, hallelujah. Nung siya'y ipinako sa krus, walang naniniwala sa kanya na pagdating ng 3 araw, after na siya'y, hallelujah, pinako sa krus, ang sabi niya, antayin ninyo, after 3 days, mabubuhay siya. At dito sa ating binasa, maliwanag. Amen. Walang pag-aalinlangan. Hindi po pwede itong pasubalian. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Reliable source. Ang Biblia.
isinulat ni San Mateo, ni Lucas, ni Juan, at ni Marcos. 4 sila, maminamahal. Dito tayo nagkukonsentrate dahil maliwanag itong pagkasulat ni Apostol Mateo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, na ating makikita dito, maminamahal. Hallelujah! Dito po ay nagbibigay ng kumplitong, hallelujah, pag-asa sa mga tinubos na ni Kristo. Yung pinatawad na ng ating mahal na Panginoon, tayo po ay binibigyan ng pag-asa. Tingnan niyo po, maminamahal, yung dalawang Maria na ating binasa kanina. Nung sila'y pumasok doon sa tomb, doon sa pinaglilibingan, natakot sila, maminamahal. Pagdating doon, may nagpapakitang anghel at lumilindol. At ito, maminamahal, itong napakalaking bato na inilagay doon sa tomb, doon sa libingan ng ating malapayon ay kanyang kinuha. Kinuha ng anghel, ni-roll ng anghel, pinapagulong ng anghel. At ang sabi ng anghel, sinong hinahanap ninyo? Si Jesus, nang sabi niya, itong pangatlong araw, mabubuhay siya. Huwag kayong matakot. Ayon sa kanyang mga salita, pumunta kayo doon sa Galilea at doon kayo magtipon-tipon ang mga Kristiyano. Doon kayo magtipon-tipon. Sabihin ninyo, darating si Jesus doon, makita ninyo ang kanyang paa, kung paano tumusok doon ang pako, ang kanyang mga kamay, kung paano natusok ang kanyang kamay, makikita ninyo siya doon. Sa madaling salita, maminamahal, hallelujah, dito sa pangatlo po, maminamahal, makikita po natin na wala po ang takot ni dalawang Maria. Takot na takot sila, maminamahal, dahil before this Advent, hallelujah, nangyari, dito po sa Mateo chapter 27, verse 62 until 66, dito po, maminamahal, makita natin yung mga sinungaling na mga kaparian ng araw, the chief priest, yung pong mga elders ng Israel, maminamahal, during that time, nagkunayban sila. Pakinggan ninyo, ito pong ating ilalahad ngayon sa buong mundo, na katotohanan ng mga katotohanan, na dapat ipagbunyi ng mga anak ng Diyos. Dapat yung mga kalungkutan, na ngayon iyong naranasan, iyong naramdaman, mapapawi yan, mawawala yan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil ang sabi ko nga, unang-una, hallelujah, tayo na po'y binigyan ng kumplito na kaalaman, impormasyon, na kailanman hindi sinungaling ang banal na kasulatan. Totoo ang nangyayari na buhay si Kristong muli. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi rito, maminamahal, nagbibigay sa atin ng kumplitong pag-asa. Kumplitong pag-asa sa buhay na ito. Dahil itong pagkabuhay muli ng ating mahal na Panginoon mamaya, later on our study about this lesson, hallelujah, maintindihan po natin ang ibig sabihin. Kindly, basahin po natin yung aking sinabing talata, 27 ng Mateo, talatang 62 hanggang 66. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 27 at ang talata ay 62 hanggang 66. Ito pong sinasabi, nang kinabukasan nga, na siyang araw pagkatapos ng paghanda ay nangagkatipon kay Pilato ang mga pangulong saserdote at Yan ang po, mga parisiyo. mga pangulong saserdote. Sa English yan, the chief priest. Hindi saserdote yan. Chief priest. Ibig sabihin, pangulong pare at mga parisiyo. Kindly. Sa 63, na nagsisipagsabi, Ginoo, naalala namin na sinabi ng mandarayang yaon ng nabubuhay pa pagkaraan ng 3 araw ay magbabangon akong muli. Ipag-utos mo nga na ingatan ang libingan hanggang sa 3 araw at sakaling magsiparoon sila'y nakawin at sabihin sa bayan, siya'y nagbangon sa gitna ng mga patay at lalong sasama ang huling kamalian. Sa 65, sinabi sa kanila ni Pilato, mayroon kayong bantay, magsiparoon kayo, inyong ingatan ayon sa inyong makakaya. Kaya't sila'y nagsiparoon at iningatan nila ang libingan, tinakpan ang bato na kasama nila ang bantay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po. Itong mga mandaraya,
itong mga sinungaling, ngayon natin malalaman kung sinong nasa katotohanan at sinong mga sinungaling. Ang sabi rito, minamahal yung ating mga kaparian na ating iniibig, minamahal. Hallelujah. Na nandyan, hallelujah, sa napakalaking mga kampamento. Nandyan maminamahal sa kanilang mga malalaking mga sambahan. Kayo po, maminamahal, hallelujah, maghusga dito sa aming binasang talata. Dahil sila mismo ang lumapit, dahil sila mismo hindi naniniwala na si Kristo nga ang Misaya, ang Diyos na katawang tao na mabuhay after 3 days. Hindi sila naniniwala. Ang tawag pa nila, binaliktad pa. Si Jesus daw at ang kanyang mga alagad, mga sinungaling. Tingnan niyo po ha, mga sinungaling. Samantalang ngayon, alam na natin kung sinong nagsisinungaling. Amen. Nabasa natin, nagpadala sila doon ng mga bantay para bantayan ang libingan, yung sepulchre na pinaglibingan ng ating mahal na Panginoon. At sinabihan mismo sila ni Pilato, bakit? Kayo nag-aalinlangan. Kayo ang nagpapako, kayo ang nagsasabi na mabubuhay siya muli. Bantayan ninyo, may mga gwardiya naman kayo. Imagine, maminamahal, grabing kasinungalingan. Ngayon, kanila kung pinaghambog nung kanilang time na talagang hindi mangyayari, na totoong mabubuhay si Kristo. Kaya nga, maminamahal, pinababantayan nila. Ito na ngayon, purihin ng ating mahal na Panginoon. Ito nang nangyayari. Nung nabuhay na muli ang ating mahal na Panginoon, pakibasa ang 28, talatang 11 hanggang 15. Talatang 11 hanggang 15 ng 28 ng Mateo. Makinig kayong mainam para maminamahal yung inyong mga mahal sa buhay, mga kaibigan, mga kababayan po natin. Kayo pong nakikinig yan sa ating webcast live sa YouTube at Facebook. Kayo pong mga minamahal at iniibig naming mga nadaya sa turo ng Catholicism, yung pagtuturo ng mga Katoliko, ng mga pari, magulat kayo ngayon sa katotohanan ating basahin. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 28, ang talata po 11 hanggang 15. Samantalang ang sila nagsisiparoon, narito ang ilan sa mga bantay nagsiparoon sa bayan at ibinalita sa mga pangulong sarsedote ang lahat ng mga bagay na nangyari. At nang sila'y mangikapagtipon sa matatanda at nakapagsanggunian na ay nangagbigay sila ng maraming salapi sa mga kawal na nagsasabi, sabihin nyo, nagsiparito ng gabi ang kanyang mga alagad at siya'y kanilang ninakaw, samantalang kami natutulog. At kung ito'y dumating sa tainga ng gobernador, ay amin siyang hiikayatin at kayo'y aming ilalagay sa panatag. Sa 15, kaya't kinuha nila ang salapi at kanilang ginawa alinsunod sa pagkaturo sa kanila at ang pananalitang ito ay kumalat sa gitna ng mga Hudyo at nanatili hanggang sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nasundan po ninyo, maminamahal. Dito sa ating binasang talata, ito na, nagpadala ng mga bantay doon sa libingan. Nung makita ng mga bantay, maminamahal, na nabukas ang pintuan ng kanilang binabantayan, hallelujah, at lumabas, maminamahal, ng ating malapay ay bumangon namang muli, pumunta sila doon sa mga pare nung araw, doon sa chief priest at doon sa mga elders of the church nung araw. Hallelujah, kasabwat nila nang sabi nila, hallelujah, nabuhay namang na nga si Jesus, nawala na nga doon. Hallelujah, ngunit ang chief priest, ang mga pare, nagkaisa kasama ang mga elders. Hallelujah, ang sabi nila, huwag kayong magsalita ng totoo. Bibigyan kayo ng maraming pera. Babayaran kayo ng malaking salapi para kayong minimal ay tumahimik at sabihin ninyo, nung gabi, pumunta ang mga alagad, hallelujah, at ninakaw ang katawan ni Jesus, hallelujah, at kinuha nila, at sabihin ninyo, hallelujah, ninanakaw, kami nang bahala pagdating sa gobernador. Tingnan niyo po ang mga ginagawa. Yung palang pagsusuhol ngayon, yung sinusuhulan ang mga tao, para lamang umatistis sa mga kasinungalingan. Yung mga ginagawa pala ngayon na mga pinamimigay, pinamumudmud na mga salapi, para maminamahal. Hallelujah!
sumunod tayo sa kautusan ng tao, sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, sa mga patot simento na walang nakagawa, kung hindi magpapahamak lamang sa tao. Ito palang maminamahal ay nagsimula pa nung araw sa mga nagtuturong kamalian ng mga pari during the time, maminamahal. Doon pa ang pangangaral ng mabuting balita sa Israel, sa Jerusalem. Tinuturuan ng magsinungaling ang tao. Nagbabayad sila sa mga bantay, sa mga security guard. Binayaran nila na sabihin niyo na hindi totoong bumangon, ninakaw ang mahal na Panginoong Jesus. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po. Ito yung mga kasinungalingan ito na inilalantad natin ngayon. Dahil kung hanggang ngayon magpauto tayo, haleluya, sa ating mga kaparian, haleluya, alam na nila ang katotohanan, ngunit kanilang pinagtakpan ito. Praise the Lord. So yung palang pagsuhol, ito pala'y gawain na nung araw. Tingnan niyo po ngayon, ang mga sinusuhulan kayo, sinusuhulan tayo. Ito pala, maminamahal, ay talagang mali ng gawain nung mga nasa relihiyon pa. Amen. Yung mga pagsisinungaling, sila pala, maminamahal, ang pinagmulan. Halin ng kasinungalingan. Sinabi nga ng 1:8:44, ang kanilang ama ay ama ng kasinungalingan. Mula pa noon, nagsisinungaling na. Hanggang ngayon, nagsisinungaling pa rin. Mga sinungaling, maminamahal. Nang sabi ng Revelation chapter 28, verse 7, hallelujah, Revelation chapter 21, verse 8, Revelation chapter 21, verse 27, wala pong mga sinungaling makapasok sa langit. Lahat ng mga sinungaling ay itapon sa dagat-dagat ang apoy. Kaya hindi tayo pwedeng magsinungaling. Lahat ng ating sinasabi ay katotohanan, pawang katotohanan lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya dito, maminamahal, sa ating pong pinag-aralan, dito po'y nire-reveal na po, hallelujah, ipinakilala na po yung mga sinungaling at yung mga nanunuhol. Amen. Amen. Kabaliktaran. Kaya nga, tayo maminamahal, sa totoo lang, lahat ng ating pong mga natatanggap ng mga pagpapala. Hallelujah, mayroon ngayong naglilibot, mayroon ngayong nakikita natin sa mga YouTube, sa Facebook, na hindi totoo ang pagbibigay. Huwag kayong maniwala dyan. Ang ating binibigay na ikasapong bahagi tandog, ginagamit natin ito sa pagkukrusada, sa pagmimintin ng ating bahay-sambahan, sa ating mga pangangailangan, hallelujah, sa ating banal na iglesia. At ito'y turo ng ating malapay, dito turo, hallelujah, ng ninuman, nasa banal na kasulatan ng ating tinuturo. Ngayon, bakit nila binabaliwala itong pagbibigay? Dahil gusto nila, maminamahal, maparalisado ang pangangaral ng mabuting balita. Samantalang hindi naman sa kanila yon. Hindi naman sa atin ang ikasapong bahagi tandog. Ito na may pag-aari ng ating mahal na Panginoon para makastahan, makatayo ang kanyang banal na iglesia, makapagpapatuloy ang pangangaral ng mabuting balita. Amen. Maabot ang iyong mga mahal sa buhay, ang iyong kaibigan, ang iyong katrabaho, ang iyong kaeskwela, ang iyong hallelujah kamanggagawa, saan ka man, nangingimpliyo ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! So yung bribery pala, galing sa ating kinagistang relihiyon. Amen? Panunuhol. Narinig ninyo? Sinuhulan yung mga gwardya, huwag kayong maingay. Sabihin niyo, ninakaw si Jesus, hindi totoong sinabuhay. Yung dalawang Maria, yung mga security guard, kitang-kita nila kung paanong bumukas, paanong nasaksiyan nila ang anghel na bumaba mula sa langit. Maliwanag yan, maminamahal. Paano nila pasinungalingan yan? Paano nila sabihin hindi totoo yan? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Paano ngayon, maminamahal? Itong ating minamahal, hallelujah, na mga kababayan na talagang nabilog na. Nung makita nilang unti-unti na. Ngayon nga, minamahal, sa totoo lang, iilan na lang yung naglalakad patungong gruto doon sa Novaliches. Dito, minamahal, nung Friday, nung kami umuwi, dati-rati, Friday, ang dami ang dami naglalakad sa daan. Dito sa amin dinadaanan, ni isa wala na kami nakitang naglalakad patungong Manawag. Ewan ko doon sa inyong lugar. Dati-rati punong-puno yan. Bakit?
unti-unti na silang natuto, unti-unti na natin silang pinaliwanagan. Nasa Biblia pala, puro kasinungalingan ang tinuturo ng ating dambuhalang reliyon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, mga minamahal, hallelujah. Ang sabi po rito, mga minamahal, ang sunod na kapangyarihan, hallelujah, nitong pagkabuhay muli ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, sa ating kapanahunan na dapat ipagbunyi, dapat tayo'y huwag papalata-lata, dapat tayo maging matapang, dapat tayo maminamahal, hallelujah, maging expressive sa ating natutunan, sa katotohanan ng mga katotohanan. Ang sabi rito, it opened doors for salvation. Nagbukas ng pintuan para maipangaral ang mabuting balita. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit maminamahal? Dahil mismo ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Nung siya'y magbangon, ang sabi niya, basahin po natin. Hallelujah. Ang 16 hanggang 18. Kindly, ng Mateo 28. Atin pong subaybayan itong buong bersikulong ito, maminamahal, dahil ito talaga ang magiging open-minded na sa bawat isa sa atin. Mag-open ang ating mind, mag-open ang ating eyes. Amen. Praise the Lord. Kindly, basa. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 28, ang talata po ay 16 hanggang 18. Datapot nagsiparoon ang 11 alagad sa Galilea, sa bundok na sa kanila'y iniutos ni Jesus. At nang siya'y kanilang makita at kanilang sinamba siya, dadapot ang ilan ay nagalinlangan. Sa 18, at lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinausap at sinabi, ang lahat ng kapamahalan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa lupa ay ibinigay na sa akin. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon. Sino mga saksi? Ang 11 mga apostol. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Doon nag-aantay sa kanya sa Galilea. Nandoon sila dalawang Maria, si Mary Magdalene at si Mary. Yung isang Mary pa. Amen. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. O ngayon, ano pang ating itatanong dito? Bukod pa doon sa mga tinuro sa atin ng mga kasinungalingan. Ito, sinasabi na sa atin, hallelujah, na ipangaral ang mabuting balita. Ipangaral sa 19, kindly, sinabi rito sa 19, dahil dito'y magsiyahon kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa at sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ito mga minamahal, go ye into all the world and preach the gospel, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and of the Holy Ghost. Sabi rito, ipangaral. Nag-open po ang door, nag-open po ang pintuan ng kaligtasan dahil ipinangaral na po ang mabuting balita. Dati-rati, ang kaligtasan ay doon lamang sa mga Hudyo. Pero pagkatapos pong ipinanganak, silang muli o ibangon muli ang ating Panginoon doon. Hallelujah, sa kanyang kamatayan, doon sa kanyang grave. Hallelujah, nung siya po'y nag-resurrect, siya po'y nabuhay muli, nagsimula na buksan ang pangaral ng mabuting balita at naipaabot sa ating mga hintil ang mabuting balita na sino man daw po ang maniniwala, sino daw po ang magtitiwala, sino daw po ang kumikilala kay Jesus na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, gawin siyang tunay na Kristiyano, gawin siyang tunay na tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, maminamahal, grabe ang benepisyo ng pagkabuhay muli ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi natin naintindihan, hindi natin naunawaan. Kaya nga,
Sa atin, baliwala lang. Ang pag-alala ng Holy Week, ilan ang tumugon? Ni isa, wala. Yung sabi ko, nung araw, pag Holy Week, punong-puno ang pastoral. Lahat nag-aayuno, nakikisa sa pagpupuri. Lahat walang absent tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Andito lahat sa pastoral. Ilan lang ang dumalo ng Miyerkules. Ilan lang nag-overnight nung overnight natin. Ilan lang ang nakikisa doon sa putwasing. Yan ang ating ginagawa dahil yun ngang wala sa katotohanan. Nagsiselebrate sila, pero nasaan sila? Andun sa mga beaches, andun sa inom-inom ng mga alak na nakalasing, andun sa mga malls, andun sa Baguio nagpapalamig. Okay sana kung pupunta sa Baguio, dumalo ka ng ating gawain. Amen. Dahil mayroon tayong church anniversary na tinaon din. Nandiyan sa may convention center. Walang problema. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero pupunta ka ng Baguio para magpalamig, para magpasarap. Amen? Amen? Nasaan ang iyong kaligayahan? Nasaan ang iyong pagiging tunay na anak ng Diyos na binabaliwala mo? Nasaan ang mga Kristiyano? Sobrang init kasi, beloved Hopi. Manood na lang kami sa live webcast. Hindi kayo mararapture diyan sa panonood ninyo ng live webcast. Yan ang tandaan ninyo at ilagay sa inyong isipan at sa inyong puso. Bakit? Dahil sinabi ng 1 John 1:7, if you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. Fellowship, makipag-fellowship ka. Pumupunta ka sa bahay-sambahan para makipag-fellowship ka. Walang fellowship kapag ikaw ay nanonood lang ng live webcast. Ang live webcast ay para lamang sa mga kapatiran doon sa abroad na malalayo, walang gawain. Sa ating minamahal na mga kababayan na accidentally nakapanood ng ating live webcast para lamang sa kanila yun. Pero yung mga Kristiyano na matagal ng Kristiyano, andyan pa rin sa panunood, maminamahal ng live webcast natin, wala pong rapture of the church diyan. Hindi ka diyan ira-rapture ng ating mahal na Panginoon dahil nasa fellowship ang rapture of the church. Nasa pagtipon-tipon ng mga anak ng Diyos ang rapture of the church. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Ano pa? Ang kapangyarihan na ating kamtin after Christ's resurrection. Ano pa? Maminamahal. 1 Corinthians chapter 15 verses 54 up to 57. Kindly. Yan nyo makinig kayong mainam. Anong sinabi ng banal na kasulatan? Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang surat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, ang kabanata po ay 15 at ang talata ay 54 hanggang 57. Ito po sinasabi, datapot pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan. Kung magkakagayoy ay mangyayari ang wika na nasusulat na nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan. Saan naroon o kamatayan ang iyong pagtatagumpay? Saan naroon o kamatayan ang iyong tibuo? Ang tibuo ng kamatayan ay ang kasalanan at ang kapangyarihan ng kasalanan ay ang kautusan. Datapot salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pong napagtagumpayan? Anong nakuhang kapangyarihan? Pagkatapos minamahal na bumangon sa mga patay ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, death, natalo ang kamatayan. Death are swallowed. Hallelujah. Victory. Hallelujah. Tayo'y nangabuhay. Dalawang klase ang tao sa mundo. Bagamat sila'y buhay, ngunit ang kanilang mga kaluluwa'y patay. Ang pangalawang tao, tayong mga Kristiyano na buhay ngayon, at buhay din ang ating espiritu dahil si Kristo ay nasa atin. Saan ka? Doon sa buhay na patay ang espiritu nila? O dito sa buhay na buhay pati ang espiritu mo? Dito tayo sa mga buhay. Dito tayo sa mga malulusog. Dito tayo sa mga masisipag dumalo 3 times a week. Dito tayo sa mga masisipag mamukay na may kabanalan. Dito tayo sa mga Kristiyano na mga matatapat na nagbibigay ng kalikasamang bahagi tandog.
dumadalo na 3 beses sa isang linggo, ipinagtrabaho ang kanilang kaligtasan, hindi nag-a-absent. Dahil ang pag-absent mo, kabawasan ng iyong pananampalataya, amen, dinaig na ng ating mahal na Panginoon. Nagtagumpay na si Kristo nung siya'y bumangon sa mga patay. Nagtagumpay na kasama tayo. Nagtagumpay tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Bakit maminamahal yung ilan ay hindi nagagalak? Beloved Opie, kasi ang sakit ng naramdaman ko, may paalala ako, may palo ako, may naramdaman ako, may karamdaman ako. Anong sinabi ng Biblia? The wages of sin is death. Bago ka pahirapan sa kamatayan, nag-enjoy ka muna sa kasalanan. Ang bunga ng kasalanan, karamdaman. Ibig sabihin, kapag tayo po'y may mga naramdaman, bagamat hindi natin sinasadya, may mga paalala para tayo po'y lalo pang, hallelujah, maging maningas, lalo pa nating isurebol ang ating kaligtasan, at may mga karamdaman na pinapaalalahanan lang tayo, pero after that, after all, ibibigay rin ang kagalingan, amen? Ang mahalaga dito, kasama na yung mga karamdaman na yan, na pinanagumpayan ng ating mahal na Panginoon nung siya'y bumangon sa mga patay. Nung siya'y bumangon muli. Hallelujah! During the day of resurrection. Amen! Hallelujah! Ating tinanggap ang kagalingan ng ating karamdaman, ang pagbabago ng ating buhay, ang kaligtasan, at ang buhay na walang hanggan. Sumasa atin. Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Whereas doon sa ating kinagisnang relihiyon, doon sa dalubhasang napakalaking mga kampamento, tinuruan tayo na mag-bribe, tinuruan tayo magsinungaling, amen. At ang pangatlo, tinuturuan tayo maminamahal na i-twist yung katotohanan. Palitan ang katotohanan ng kamalian. Ang ginagawa nila. Isip-isipin mo, yung mga bantay pala, may security para sila doon, para lang hindi, hallelujah, sabi ni Pilato, para hindi kayo madaya, dahil kayo mismo nagsasabi, maglagay kayo ng mga bantay doon. Ang mga bantay, binayaran nila. Dito, lahat ay libre. Lahat kagalingan ng karamdaman mo. Ang libre ay ang iyong buhay na walang hanggan, salvation of your soul. Ang libre, maminamahal, walang bayad, ang kaligtasan na ibinibigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Tuturuan kang magsalita ng pawang katotohanan lamang. Inaalis ka sa kasinungalingan. Amen! Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pang-anim dito, maminamahal, na ating makukuha, we have the assurance. We have the assurance. Hallelujah. Mayroon tayong katiyakan. Hallelujah. Sa buhay na walang hanggan at sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Anong sinabi ng banal na kasulatan? Sa versikulo 20. Pakibasa, 28 talatang 20. Tingnan niyo po yung assurance ng ating mahal na Panginoon sa atin. Kindly, 28 talatang 20 po ng Mateo. Ang Ebanghelyo ng sa Mateo, ang kabanatang 28, at ang talata po 20, ito po sinasabi, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo, at narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Tingnan niyo po, hanggang katapusan ng mundo, hanggang katapusan ng iyong hininga, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang assurance ay sa sayo. Hindi kanya tatalikuran, hindi kanya iiwanan, palagi siyang sasayo, palagi siyang sa atin. Amen! At sabi rito sa English, tiyan mo sa English, paminamahal, hallelujah, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Ibig sabihin, hindi tayo iiwanan sa kagipitan, sa karamdaman, sa mga problema, sa mga suliranin. Anong kinakaharap mo ngayon? Amen? Amen? Sa kinatatakutan sa Metro Manila at sa buong Pilipinas na Big Bang.
Magkaroon lang ng intensity 9, intensity 50 pa. Intensity 7.7 lang sa Myanmar. Bumagsak na mga building. Yung kinatatakutang intensity 9, intensity 50, malusaw ng lahat mga building. Diyan sa Makati. Lahat. Sa Quezon City. Grabe. Ang sabi ng Biblia, you have the assurance. Bakit? Nung mabuhay muli ang ating mahal na Panginoon during Resurrection Day, kasama na pinagtatagumpayan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, ilalayo ka sa tiyak na kapamakan. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, I am with you always, wherever you go. Saan ka man pumaroon, saan ka man naroroon. Hallelujah, anumang mangyari sa mundong ating kinagalawan, nariyan palagi ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, ituro sa ating lahat ang mga dapat nating gagawin. Anong dapat nating gagawin? Simple lang. To increase your faith, you come every Wednesday. Wednesday, overnight prayer, Friday, Sunday service, work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho mo yung kaligtasan na may takot at panginginig. Yan ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Dahil tapos niya nang pinagtagumpayan nung siya'y mabuhay muli. Hallelujah doon. Hallelujah sa libingan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Huwag tayong maging katulad ni Tomas, isa sa mga disipulo. Nang sabi na, maniwala ako na buhay ang mahal na Panginoon. Maliban na lang na aking makita ang tama ng sibat sa kanyang tagiliran. Makita ko ang dalawang butas sa kanyang dalawang kamay at dalawang paa na may butas. Doon ako maniniwalang nabuhay ang ating mahal na Panginoon. Tayo mismo, ang sabi ng Biblia, yung hindi nakakakita, ngunit naniniwala, mas mapalad kayo. Mas mapalad tayo. Mas mapalad ang mga Kristiyano na naniniwala. Bakit paminamahal? Dahil ang sabi ng ating mahal na Panginoon, I will never leave thee, nor forsake thee. Hindi ko kayo kailanman iiwanan. Hindi ko kayo kailanman pababayaan. Lagi ko kayong sasamahan kahit doon sa dulo ng mundo na iyong ginagalawan. Iingatan ko kayo palagi. Saan ka nakakakita ng Diyos paminamahal? Na siya nang nagsasakripisyo sa lahat. Sakripisyo na siya'y pinanganak. Sakripisyo na siya'y lumalaki. Sakripisyo pa nung siya'y nasa edad na. Dahil siya'y pinahuli. Habang siya'y nangangaral, daming mga himala na hindi nakikita ng tao, na nakikita ng mga ilan pero hindi naniniwala. Tayo, hindi natin nakikita pero ating pinaniwalaan. Anong ginawa sa atin? Anong mga karamdaman mayroon tayo? Pinagaling ng mahal na Panginoon. Dahil totoo ang ating pinaniniwalaan. May kapangyarihan nung siya'y bumangon sa mga patay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang sabi rito, hallelujah, there is assurance that God, that Jesus will be with you until forever, until the end of this world. Siya maminamahal ay kasama mo, kasama ko, kasama natin. Amen? Nasa ating tabi lang, nasa tagiliran lang natin. Tingnan niyo po, madidisgrasya ka na, masasagasaan ka na, nagtataka ka para may bumuhat sa iyo ng hill, itinatabi ka. Dumaan ang rumaragasa mga sakyan, iniingatan ka ng mahal na Panginoon. Rumaragasa, hallelujah, ng mga matatabunan ka na, ng mga debris, hallelujah. Grabe maminamahal, maglalandslide na, iniingatan ka ng ating mahal na Panginoon. Mahu-hold up ka na lang, hallelujah. Ang sabi ng mga hold upper, huwag kang mag-alala, hindi ka kasama. Bakit? Kilala ka ng ating mahal na Panginoon. Iniingatan ka ng ating mahal na Panginoon sa tutuwina. Nandiyan ka sa kanyang isipan. Nandiyan sa kanyang mga mata. Andiyan ang kanyang mga kamay. Andiyan ang kanyang mga anghel. Amen. All you have to do is to believe the gospel. Kailangan mong paniwalaan ang iyong pinakinggang ibanghilyo. Kung hindi ka maniniwala, hindi mangyayari sa iyo ang mga himala. Kung hindi ka maniniwala, hindi mangyayari sa iyo yung lahat ng aming sinasabi. Kung hindi totoo ito, maminamahal, sino pagaling sa aking karamdamang age? Ang aking beloved sweetheart, sino papaalam, nagpapagaling maminamahal sa kanyang karamdaman sa liver? Ang
Aking biyenang babae, sinong pagaling sa kanyang cancer sa mattress? Ang aking papa, maminamahal, sino pagaling, sino nagpapagaling doon sa kulam, ng grabe ang kulam. Sa watayin lang yung lumilipad na langgam o bird. Ibon, sabihin lang ng ibon, makulog ka, mapuno ka ng uod. Pagkababa ng ibon, pagkalagpak, tingnan mo ang ibon, punong-puno ng uod. Ganun ang kulam na pinadala doon sa papa ko. Pero sa tulong ng ating mahal na Panginoon, hindi siya pinababayaan, pinapalusog, pinapalakas, pinapahaba pa ang buhay. Ganun ang ating Diyos. Dahil ipinapaalala sa atin ngayon ang kanyang pagkabuhay muli doon sa grave na minsan lang nangyayari. Dapat ikagalak ng bawat isa sa atin. Dapat pakatandaan ng bawat isa sa atin. Walang Diyos na katulad niya. Walang Diyos na kagaya ng ating mahal na Panginoon Hesus. Kaya salamat sa ating kagalang-galang na pastor. Dinala tayo dito sa buong katotohanan, hallelujah, na magpapalaya sa atin. Sa ating mga live webcast viewers, wala na kayong matuntun na katotohanan. Ito ang nasa katotohanan. May pruiba at may ebidensya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang tayo umawit sa ating mahal na Panginoon, bibigay po natin pagkakataon sa ating beloved Elder Brother Alvin. Praise the Lord. What love as brotherhood love is on us, that we should be called His sons and daughters, precious in His sight. Greater love His word had never seen. When they hang on that tree, oh, why wouldn't do such a thing for dirty sinners like you and me? Thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. What love has brotherhood love is on us, that we should be called His sons and daughters, precious in His sight. Greater love this world has never seen. When He hung on the tree, oh, why would He do such a thing for dirty sinners like you and me? Oh God, thank you for loving me. When on the cross
you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Napakapalad po natin mga minamahal. Marami sa ating mga kababayan, mga tao sa buong mundo, marami gustong makipagpalit sa ating mga katayuan, mga minamahal. Lahat sila nag-claim na sila nasa buong katotohanan. Lahat sila nag-claim na sila tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Nag-claim na sila nasa buong katotohanan, subalit walang pruweba at ebidensya. Tayo mga minamahal, mga taong makasalanan, basura sa lipunan, isang putik, walang halaga. Subalit, inibig ng mahal na Panginoon, ang ating Diyos na napakabait. Siya'y Diyos lumikha ng langit at lupa. May-ari ng langit, may-ari ng lupa. Sino tayo mga minamahal upang ang ating Diyos magkatawang tao, ibigay ang kanyang buhay, magpapako sa krus, akuin ang mga latigo, hagupit ng latigo na kapag hinahagupit, pag hinila sumasama ang laman, iniis lahat ng ating dakilang Diyos dahil sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin. Dapat lamang tayo magpasalamat mga minamahal, sapagkat wala tayong maibayad sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Maging ang ating buhay kulang pa, hindi pa sapat upang ibayad sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Dahil sa ating makasalanan, tayo punong-puno ng karamdaman. Ang iba sa atin mamamatay na may taning na ang buhay. Subalit dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, pinagaling muli, dinagdagan ng buhay, pinahaba ang buhay, pinagyaman ng ating dakilang Diyos. Tayong lahat dito mga minamahal, ginawa ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Wala isa sa atin dito na hindi pinagpala ng mahal na Panginoon. Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee. Oh God, thank you so much, dear Jesus. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin. Maraming salamat sa pagpapagaling mo sa lahat ng aming karamdaman, sa pagbabago ng aming buhay, mahal na Panginoon. Sa ating po mga minamahal, mga bisita, ating mga beloved viewers, ating mga minamahal, mga kababayan, kailangan natin si Kristo. Kailangan tayong mamulat sa buong katotohanan. Sapagkat ang katotohanan ang magpapalaya sa bawat isa sa atin. Gusto nating magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto nating pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Gusto natin mga minamahal na habang tayo nasa lupa, para na tayong nasa langit, tanggapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Panampalatayanan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya'y Diyos na may likha ng langit at lupa, nagkatawang tao. Nagpapako sa krus.
Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw tayo lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Ating pagsisihan lahat po ng ating mga nagawang kasalanan, magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Upang tanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, mapatawad ang ating mga kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ikaapat po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Kung ating napanood, mga minahal, mga awit, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, sa kaligitnaan ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Yan po ang bautismo ng Espiritu Santo. Ito po ay tatak ng mahal na Pinoon na tayo mga anak, mga tunay na anak ng Diyos. Pag-aari ng mahal na Pinoon. At bilang pagsuko mga minamahal, ating itaas ating mga kamay. Sumunod po kayo sa lagi na sasambitin ng iyong bang lingkod. Mahal na Panginoon Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito, sa dakilang pribileyo na ipinagkaloob mo po sa akin, na ako'y binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyong banal na paanan. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos, Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. O dahil mapagpala namin ang Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, narito po malapit noon ang mga kaluluwa na yung pinagpala, binigyan ng pagkakataon, privilege na makalapit sa yung banal na paanan, malapit noon, ingatan mo po sila, iligtas mo po sila sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa, sa salita at katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Pag-ingatan mo po sila panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay dumako po sa ating pong personal na pangangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkulang pagkakasala. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Kalakasan, kalusugan, malapit noon. Hallelujah. Complete healing sa aming pong beloved Ate Rachel Pitch Almeda Isguera and Minister June Isguera Malapino. Hallelujah. Kagalingan o malapinoon sa aming mga karamdaman. Ibalik mo po malapinoon. Hallelujah. Ang unang pag-ibig, ang kainitan namin sa paglilingkod sa iyo, umalapinoon. Patuloy kaming panghawakan. Paalalahanan mo po kami, umalapinoon, sa tuwing kami nagkukulang. Hallelujah, kami nagkakamali. Bigkisin mo po kami ng iyong pag-ibig sa pagkakaisa, umalapinoon. Panghawakan kami hanggang sumiling pagbabalik. Dagdagan mo po aming pananampalataya, umalapinoon. Hallelujah. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin, sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng karamdaman, ubusi po, lagnat, trangkaso, panlalamig, panlulupaypay, panghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, arthritis, leukemia, sakit sa baga, cancer, cast out in the mighty name of Jesus.
Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Pengsus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, mga minamahal. 3 beses, tayo po'y tatalon, wag mag-alinlangan. Amen. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At